daghan rin na condition guys, no? So mao na ni. So mao ni siya ang first batch ni siya guys. So good luck sa tanan. Okay guys, mao na ni. Bati ta ni. Sa karon no, nag-ready pa. Alright. Malingon lang na siya o salamat, hindi na mo magalakaw, hindi na siya ma-explain. Oo na to siya, oo na ko. Pero kung maingon mga sa number ninyo, ano ba may number? Ana? 4 ba? O, so after support, tagaan mo lang yung number, ibutang sa inyo ang sanina. Kung maingon mo nga, okay, 12-004, please stay dito sa left, then kanan. Sa langon kapag mo. So, siguro na yung duwang kabuo or tulong kabuo sa alam na niya. Antod sa pakuhan nato itong ma-shortlist for Cebu. Pero hindi na masapot na nakuha ko ang shortlisted na siya. Okay? Ready na? Yeah! Ready na sa District 12? Sige, Tony. Siyang ito rin yung District 12. 1, 2, 3! District 12! Good luck sa inyo ha. Okay, salamat. Guys, mali ako number 120013. So good luck team mo Pauvin. Bati ta ni. Okay mga kapo, mga first 5 no. Medyo kulba, iwak ka ba mo say pabuhat. Kunyari nag-intro ka og vlog. As in no nag intro ka sa imong vlog or on the spot na vlog. Alright, thank you 49. Pwede kayo mag-stay sa dito.